Dito sa 2,000 square meters vacant lot na ito sa Barangay Binauganan itatayo ang bagong tanggapan ng Land Transportation Office ng Tarlac City. Bahagi ang bagong proyekto sa Big Infrastructure Plan ng syudad na one-stop shop government services para sa mga Tarlakenyo. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, ito ang unang gusali na itatayo sa 10,000 square meter government center ng lungsod. Well, this is something for the people of Tarlac City, something that we have envisioned. Na one day, may isang area lang tayo ng lahat ng government offices and centers natin. Parang mga taong bayan, whatever they need, services that they will be needing, hindi na kailangan pang pabiyahe-biyahe o palipat-lipat. Sa huling quarter ng taon o unang bahagi ng 2022 nakatakdang matapos ang nasabing LTO building. Nakaposisyon na rin ang plano para sa konstruksyon ng Securities and Exchange Commission Office, tanggapan ng kagawaran ng edukasyon at iba pang sangay ng gobyerno. Sa SOCACOIN 2020, I mentioned about this LTO na itatayo dito sa government center area natin. This is the first building na matatayo dito. And I hope the rest will follow. DepEd din, City DepEd building is also soon mag-inaugurate din kami, groundbreaking din kami dito. Ayon kay LTO Central Luzon Director Ed De Guzman, malaking bagay ang malawak na opisina lalo na ngayong mahigpit ang pagpapatupad ng health at safety protocols. One-stop shop na rin umano ito para sa iba't ibang serbisyo ng LTO. Yung mga issuances ng mga driver's license, yung mga issuances ng mga student permit, yung mga renewal ng mga registration, as well as yung motor vehicle inspection center. Dito na rin po. Samantala, habang patuloy ang COVID-19 pandemic, isa sa nakikitang solusyon ng Tarlac City Government upang maiwasan ang virus transmission ay ang pagkakaroon ng one-stop shop government offices. Hindi lamang umano itong malaking menos para sa transportation expense at pagod ng mga Tarlakenyo, bagkus ito'y long-term solution para sa umiiral na health protocols ngayong pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News.